Hi guys, good morning. Ah, ang i-share ko sa inyo ngayon ay tungkol sa kung paano mo i-off ang notification ng channel mo kasi minsan naasar ka na. Halos sabay-sabay lumalabas yung notification sa YouTube channel mo at lalo kung meron kang ginagawa, halimbawa nag-i-screenshot ka o kung ano-anong ginagawa mo at nakaka-istorbo siya sa ginagawa mo. So, ituturo ko sa inyo ngayon kung paano i-off ang notification bell sa iyong YouTube channel. So, bago natin mag-umpisa, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa akin, ay paki-like at subscribe naman ako. At paki-click yung all notification bell para magkadikit tayo para sa sunod kong video ay ma-notify ko agad kayo. So, mag-start na po tayo para hindi na po tayo tumagal. Sige po. 12 seconds later. I-share ko sa inyo ngayon kung paano mag-off ng notification bell para hindi po kayo maistorbo sa ginagawa nyo. So mag-start na po tayo. Unang-una po, punta po kayo ng YouTube. Yan, yung nasa kaliwa, yung dulo. Click nyo lang yan. Tapos, lalabas na po yung channel nyo. Oh my God! So, nandito na tayo sa inyong channel. So, ang gagawin mo is, i-click mo lang yung gwapong-gwapong picture mo. Yan. Kung gwapo, tingnan mo yung picture mo. Yan. Click nyo lang yan. Yan po. Tapos, scroll nyo pataas. Yun. Hanapin nyo lang yung settings. So, click nyo lang yung settings. Tapos, scroll nyo pataas. Hanapin nyo yung notification. Yan. Nakaklik nyo yung notification. I-click nyo lang yan. Tapos, i-click nyo yung off na notification. Yan. I-off nyo lang. Oh. Tapos, hindi na po kayo maistorbo kasi naka-off na po yung inyong notification. So, maraming salamat po. Ayan po, napanood nyo na po yung video ko. Sana po ay nagustuhan nyo at kung meron kayong di naintindihan ay paki-comment na lang po sa baba. At saka kung meron kayong gustong ko yung i-features ko sa video ko, ilagay nyo lang sa comments para ilagay ko sa next video ko. At saka hindi pa nakaka-subscribe sa akin, subscribe na po kayo para hindi po kayo malate sa mga next video ko. Maraming salamat po and God bless po.